Ngayon ay babahagi ko sa inyo kung paano magpalit ng rotor disc ng bike. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Kalat na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Dito muna tayo sa likod. Ilagay sa pinakamaliit na gear para mas makagalaw yung cage ng RD bago tayo magtanggal ng gulong. Hilahin pababa yung lever ng quick release. Then, iikot yung skewer hanggang sa lumuwag at hilahin na palabas. Dahan-dahang tanggalin yung gulong sa frame habang hawak yung jockey wheel. Ang ilalagay kong disc dito sa rear ay 160mm Shimano RT86 Icetec. Gamit ang T25 Torx wrench, ay kalasin muna natin yung nakakabit na rotor. Mayroong 6 na screws dito na dapat tanggalin. Hindi pa naman pudpud itong dating disc pero trip ko lang talaga siyang palitan. Ang ideal time para magpalit ng rotor ay pag umabot na ang nipis nito sa 1.5mm. Siguraduhin tama ang orientation ng paglagay natin ng disc. May naka-indicate dito kung saan yung direction ng rotation. Yung screws nito ay may kasamang 3 washer at may nakalagay na top. Kaya itong side na to dapat ang nasa ibabaw. Ilapat na ito sa mga holes at lagyan ng screws. Laging tandaan na pag nagkakabit ng screws ay mas magandang pa-diagonal. Mainam ito para pantay-pantay ang force sa paglapat ng ikakabit. Sa pag-handle ng brake disc ay iwasang mahawakan yung surface nito. Yung kamay kasi natin ay may natural oil na pwedeng makakontaminate sa rotor at makaapekto sa braking power. Bali ang ginagawa ko ay di muna sinasagad ang screw at unti-unti kong hinihigpitan ang bawat isa hanggang sa makabit na maayos. Sa ganitong paraan ay saktong-sakto ang screws sa mga butas. Ayan, okay na to. Ganito ang itsura niya kapag nakabit na. Ibalik na natin yung gulong sa likod. Ilapat lang yung jockey wheel sa smallest gear ng RD. I-align natin lahat pati yung rotor. Then, ipasok yung skewer at higpitan na. Iangat lang yung lever ng quick release na nakapasok sa frame para di nakalawit at di sumabit kung saan saan.
Last ay linisin ng disc ng wipes na may isopropyl alcohol to make sure na di ito na-contaminate. Dahil baka kasi nahawakan or nadumihan habang ini-install. Halos ganun din yung procedure na gagawin sa harap. Luwagan ng skewer at tanggalin. Iangat ang frame para matanggal ang front wheel. Pagkatapos ay unscrew yung lumang rotor. Ang ilalagay ko naman dito sa harap ay 160mm Shimano RT76. Check the rotation, then ilapat ang maayos sa holes. I-consider ulit yung naka-indicate na top sa tightening plates. Huwag kalimutan ang diagonal na pagkabit sa screws. Kapag nakabit na ay maaari nang ibalik ang front wheel. Iangat ang frame, ilapat ang gulong, i-align din yung base sa caliper, at ipasok ang skewer. Higpitan ang cap dito sa side. Itulak pataas ang lever. Pagkatapos niyan ay linisin ulit yung disc na may isopropyl alcohol. Ayan, nakapagpalit na tayo ng rotor disc ng ating bike. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!